So, ayun guys, yung donut natin guys. Ayan, nire-ready ko lang guys. Pinapa-usbog ko lang guys ng konti. Ayan, ang ganda. Super soft. Ayan, wow. Okay, ipiprito ko na lang siya guys. Niready ko ng pamprito. Super soft. How to make a soft donut. Tingnan natin guys sa experiment din to guys. Ayan. Tingnan natin yung finish nito. Ayan, umuusbog pa yan guys eh. Pinapausbog ko lang ng konti bago ko prituhin. Ayan. Di ko siya bibake guys. Piprituhin ko siya. Kaya kung makita nyo, dikit-dikit. Kasi tatanggalin ko din naman. Ayan na, yung kawali. Naka-ready na yung kawali. Okay. Magprito na tayo guys.